Yan guys, kuha tayo ng piyas. Wait, kunin mo. Tama na. Tama na. Wala itong gagamitin nating pang-asin guys. Mag-iwan muna tayo ng luya. Luya guys. Sibuyas. Ulam namin guys ngayon pang gabi. Bawang. Lagyan mo ng tubig yung kapit. Bali, nahugasan ko na to guys. No? Yan na lang yun. So yan guys, iniwa ko lang siya para lumabas agad yung pan niya, yung asim niya. Yan guys, lagay na natin. Bali, i-melt the fish to guys. Kasi piprito ko to ang sahog namin bukas ang ulam namin. Ito naman ginamoto, tapos lagay ko na lahat guys. Ito ng ginamoto tapos asin, tapos tubig. Sasalang na natin. Yan guys, ito yung iparito natin. Yan ko lang ng magic sarap. So yan guys, luto na siya. Tikman natin. Tikman natin guys. Sarap ng asin. Sarap ng lasa ng kamyas. Tawag ng pinas na kamyas. Yun. Takpan na natin guys. Sakto guys, luto na rin ito. Prinito. Sakalan sana ako magluluto guys, kaso gabi na. Alas 8 na ng gabi. Kaya dito na ako.
Bali, alas 6 kasi yung out ko sa trabaho. Ganito lagi kami kumain.